Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video, nandito po kami ngayon sa barangay Nagtrigoan, Pinili, Ilocos Norte. Kasi itong mga baklang to nag-aya ng mga magkakalap daw ng tukak. Ayan, kaya pupunta kami ngayon sa dam. Ayan. By the way, dito na kami ngayon sa bahay nila Jerome kasi dadagasan namin siya. Dadagasan. Ayan. Okay, see you later. Bye-bye. Hi! Hi, Kevin. Pagsingiwa mo. Hello, Lola. Hello, to say hi to my vlog. What the fuck? Aghay ka lang. Hello, din ang mamuti bakuton, kabawon. Hi, Tito. Ayan. Ayun si Mami, oh. Ayun, oh. Tanda dyan may misundunan ni Apo na kami. Nagligat po nga ko ang lagat yun eh. Papaay ka na yun. So ayun, di pa kami nakakaalis kasi ang tagal ng kasama namin. Kanina pa namin inaantay anong oras na, oh. Ayan. And si Kevin. Hi, Adrian. Ganda rito sa Nagtrigoan, oh. Ayan, pasyal kayo rito. Ayan. Ay, ang ganda nun, no. Ganda ka, te. Hello, bulan. Ganyan ang gigising ng mga magaganda. Fresh. Ayun, joke lang yun. Tagal na kasama namin, grabe. Sino tayo na ayan tayo, sis? We're here at Nagtrigoan City. Hello po! Napalo mo tayo, hello mo. Ay, di guys. Hi, Matt. Tingar banger, ah. Ayun, yung kachat ko lang. Ayun siya, oh. Ayun. Papunta lang mga baklang pinagpala. Joke. Nagapan nyo, ate? Nagapan nyo? Sino pa ba inaantay natin dito, guys? Ano tayo lahat? Ayun, si Adrian papunta na rito. Sorry, medyo blurred lang pag na-zoom. Ano na lahat? Asa na tayo, ateng? Nagtrigoan City. Ayan. Yan yung mga kasama namin. Talagang nalayo na tayan. Naamoy yung inam. Naway na kami dun sa pupuntahan namin. Ayan. Uy, ang driver. Ayan ang aking driver. Correct! Kasama namin. Daanan namin yung isang kasama namin dito sa Ay, alam niyo, website po niyo pa na. Bante, dito? Ayan. Yung mga kasama namin. Pupuntahan natin siya ngayon, tara. Ayun, dito na kami sa bahay nila Jasper. Susunduin namin siya. Hi sis, good morning. Where's Jasper? Ayan, medyo madilim lang. Saan? Hi! Yang tiwara si bayar kartu na Hindi kayo umayo. Hi to my vlog. Medyo madilim yan. Si Jasper po yan, ayan. May kulay ang buhok. Kalibal appears ko na. Gelo appears ko na. Kevs, nalpas na kita. Ayan. Dati lang namin yung isa namin kasama kasi ayun, nakita niyo naman, hindi pa siya bumabangon. Ayan.
Porter sila sa nganapan. Oh, ayun po siya. Gising na. Porter sila sa nganapan. Teka. Ayun, gising na po siya. Yan. Siya po si Jasper. Ano pagkanting anong ka? See you later again. Bye. Ayan. Layo-layo pala ng pupuntahan namin. Asod at itong mga babaklang to. Ayan. Kukuha ng linta. Dito nakikita yung si Jerome minsan. Ayan. Kumukuha sila ng ano, linta. Ayan. Nakukuha na sila. Bilang para sa dapat. Ayan guys, yung ano, linta ang sinasabi namin. Ayan guys, dito na kami sa isda pala ang aming kakalapin. Ala apo! Ayan. Ow! Oh my God! Oh, nagalit! So ayun na yun guys, dito na kami. Pwede kayo dam natin yan alam. Alam ko lang ba na? Oh my God, so galis. Ay! Hindi nga bang gumagawa? Hindi nga bang mag-abal-abal? Hi Axel! Hi Nivek! Nivek! Hi! Oh my God. At sa wakas nakalating na din kami. Ayun sila. Bridget. Bridget. Hi. Ay, ayun pa. Ate. Pretty kami. Guys, na pala ako ipapakita sa inyo kunting trivia natin. Ito po ay bagong saluyot. At ayun, paalis na muna kami na ate Adrian kasi may kukunin lang po kami. Kita-kits mamaya ulit. Bye! Hello guys, ito rin yung aming bagong gawang cake. Ayan. Ayan, kita ba? Ayan. Ayan siya. Oh, ganun. Ayun sila oh. Layo ate. Hi, ayan. Oh yeah. Nakapagod. Hi Axel. Isa siyang ano. Hi sis. Aray. Alago.
ayun guys, paalis na kami. Ayan. Tapos na kami mamingwit ng tilapia. Ayan. 542 days subscribers. Oh. Ayan. Nakapagod ate. Bye! Hello guys, dito ko na po tatapusin ang aking video kasi nauna na pa akong umuwi kasi yung mga kaibigan ko na ako naiwan po. Kasi kailangan ko pong umuwi kasi dami ko po akong gagawin ngayon. Hanggang sa muli at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Paki-like at paki-share, tas click the notification bell para lagi kayong ma-update sa mga susunod kong videos. Ayan. Bye guys!